Tikonak, laklakayang kan, takyam pa itibrit mo. Sige, pigsahan pa yung sao, tamangig ti karuba. Mabaing ka, dagita karuba. Kanyak, hangkang mabaen, sakpay taglaba-laba at ibrit mo nga natakyam. Ay, akong flexin ba? Kaya na nga ito, tinakmakan na nga ito, tagwalwalis mo. Ukis ti sabanan. Takkin samot ato yun. Nay, apa yan? Madimi ba nga aginaw kayo insan? Napagasta ka makakita kanya kinsan, dimi ba nga masikugkan? Masikog na ibagbagang. Apay kas to jay brief mo insan. Nabayag nga lawlaw ata brief cone. Alwada mata insan, baka lalo nga lumawlaw pa yata. Lumaulaw nga ibagbagang. Apay kas to jay brief mo. At tatakki na. Madingat nga nakatakyak di rabe, kinabartik ko. Ipaigid mo tulat taninsan, tas akto aglaban. Ay talaga nga si kataglaba to'y brief mo. Manakki ka pa lang, nakalaklakayang kan. Nyalakit din insan ko na ya. Apay, gapula kaya kon, mada makatakkain. What? Pakakita amoy. Tikonak, laklakayang kan, takyam pa itibrit mo. Sige, pigsahan pa yung sao, tamangig ti karuba. Mabaing ka, dagita karuba. Kanyak, hangkang mabaen, sakpay taglaba-laba at ibrit mo nga natakyam. Inbaga lang arod nga sakti aglaban. Paigid mo na tatan, napay nagkulit ka. Oh, gunyang. Aperte ka. Tatay ka pa dita? Hindi ba halos kararating ko lang. Ah, ganun ba? Tara mo na sa loob. Ba't ka pumunta dito? Narinig mo ba yung pinag-uusapan namin? Oh, puka muna dyan, oh. Oo ba kasi yung brief lang yung naintindihan ko. Baglakit din ita. Madilaw na yung makaawat, Ilocano. Pahing arte ka kaya. Apay sino di katungtong mo tayo insan. Mamurmuryot kan san. Glabaan ka din at tanita. Nagadupay lang nga sa Nagadupay ti sa kaysa pinaglabam. Bakit sino yung babaeng yun? Ah, yon. Pinsan ko, taga Isabela. Taga Isabela? Mababait daw at magaganda yung mga taga Isabela, sabi ng mga kawork ko. Nyama ti, rungi-rungiit mo dita. Nanggag ko gawin jay taga Isabela insan. Tama ba yung narinig ko? Oo ate, magaganda at mababait ang mga taga Isabela. Nice. Totoo bang taga Isabela ka ate? Oo, taga Isabela yan. Hindi lang halata. Oo, laking Isabela ako no. Ikaw, taga san ka? Ngayon lang kita nakita. Dayo lang ako dito ate. Ikaw ba ang bagong nililigawan ng pinsan ko? Kaman na taglaban. Kung unahin man, tagmaritisin. Apay, dakis agdamag insan.
Be, anong pangalan mo? Gunyang ate. Kunyang? Gunyang, han nga kunyang. Tungang ka nga talaga. Kamadik nga rudunay ng gag. Gunyang? Alam mo, Gunyang, may tsura ka. Si kalangmit, ewan titsura na. Kasla ka lang, penguin. Baak, may gagawin ka ba ngayon? Wala naman, bakit? Anong bakit? Dapat arami din na ata. Labaan na din natakyan na nga brief na dirabe. Ano yung sinabi ng pinsan mo ba? Hindi ko naintindihan yung iba. Ang sabi niya, marami pa akong brief na hindi nalalabahan. Hindi ganun yung sinabi ko. Sige, ibagam. Tatapay lang nga daw, pagawi din kay Sabelan. Ay oo, madami pa siyang lalabhan na brief niya. Ako nga maglalaban ng iba eh. Ah, ganun ba? Sayang naman. Magpapasama sana akong mamasyal. Hindi ako pwede eh. Oo, ano insahan kay kita meta? Tak-tak der kalatatan, takidaglaban. Anya tila ba, kinsan? Kaya mo ah. Ah, ganun ba? O sige ba ha? Aalis na ako. Kay Panya na lang ako magpapasama. O sige, next time na lang. Pasensya ka na ah. Ayos lang yun. Pero sana, next time, samahan mo na ako. Basta, pag wala akong ginagawa, pwede, siguro. Ato'y nga brief na nga tati kaya't na ipalabakan niyak ni insan ko. Taki-taki. O sige ba ah? Bye! O sige, ingat ka. Gunyang, alis ka na ba? Oo ate, next time na lang ako magpapasama kay Baak pag wala na siyang ginagawa. O sige, ingat ka ha. Basta, pasyal ka lang dito ha. Oo ate, sige alis na ako. Paisumot siya imbaga na na napipintas ka na anos sa taga Isabela. Ano insan, nalabahamon? Madi pa insan, iyudiktong. Apay nga iudim pay. Kaya't mo nga rod nga may waras ato'y nakapigkit ito'y brief mo, ito'y lablaba. Ay, madi ah. Madimot gayam ko. Sigurado, makaasawa ni insan kon. Bagay da ni Gunyang ko. Napu daw ni Gunyang. Nangisip ni Baak. Bagay da. Baak, Gunyang. Baak, Gunyang. Akyang. Ay, madi. Salamat la sa kangan. Magugustuhan kaya ako ni Baak? Ano insan? Ay, okay. Okis ni sa minsan. Nagpigsalakit di tama na dyan nga kasinsing ko. Ni, napala na dyan briefan. Gusto mo ng instant shine sa paint ng motor at sasakyan mo? Itong GR4 Ceramic Wax Spray ang gamitin mo. Ito ay nagbibigay ng matibay na proteksyon laban sa dumi, tubig at UV rays. Kaya mas tumatagal ang kintab ng sasakyan. At nagbibigay rin ito ng glossy at makinis na itsura sa fairings. Kaya parang laging bago ang pintura. Dahil dito sa GR4 Ceramic Wax Spray, hindi mo na kailangang gumamit ng maraming produkto para makuha ang magandang resulta. Nakatipid ka na sa oras, nakatipid ka pa sa pera. Kaya kung ako sa'yo, check out mo na!